siya. So ayan, meron siyang charging cable, ayan, battery na rechargeable, yan, 4 siya. Tapos yan, gun type remote controller, yan, gun type siya. Siyempre ito yung unit, ayan, ang bigat niya, hobbies, ayan, team, yan, may team po, maxi 0.3, ayan siya, lalaki ng gulong niya at goma. Tapos alloy yata itong plate, yan, ito. Tapos the rest is mukhang alloy din to, hindi, plastic. So matibay siya na plastic ito. Pero mukhang alloy, hindi, plastic lang talaga. So ayan guys, ang laki niya. So matutuwa si Bunso dito. Ito kasi yung gusto niya, yung monster truck na remote controller. Yan, so okay, ibabalot na natin. Yung sa sa packet, daan. I-adjust naman yun. No, i-adjust natin. I-adjust. Pa. Ayaw hindi lilika. Yung kotse, pag nakadiretso nyo, liliko pa rin. Luliko pa rin o. Sumobra, balik mo. Balik mo dito. Na. Sa mga ano nga, akyat. Oh. Yan, dito sa mga lubak. Oh, doon sa pailalim. Iwan mo, ibaba mo.
Tapos dito, paakyat. Dito nga. Oh. Hindi na kaya. Umungol ko dito ako. Pala mo nito. Pala mo nito. Lupa, dito kaya. Lupa. Kayang kore ng Okay, kaya. Oh. Isang manuyang ng ating kain. Doon. Pag ano. Ayan o, mama, pero sabi niya, kanya naman narap na kanya. Okay, paano mga dyan? Patalon. Talon. Belo, belo. Hindi naman tumadun eh. Parang Kaya yun. Lakas yun.